Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Ami na nasa Singapore. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Ami, tubong Isabela, pero narito ngayon sa Singapore. Mula nang matagpuan ko sa YouTube ang inyong channel, palagi ko nang inaabangan ang mga uploads nyo dahil nagbibigay kasiyahan sa akin ang pakikinig sa inyong programa. Wala akong plano na ipasadula ang aking kwento, pero nag-usap kami ng aking asawa at nabanggit ko ang tungkol sa inyong programa. Nalaman kong maging siya pala ay nakikinig din. Siya ang nagsabi na ipadala ko ang aking karanasan dahil naniniwala siyang kapupulutan ito ng aral. Pinag-isipan ko ang sinabi ng aking asawa at napagtanto kong totoo ngang kapupulutan ito ng magandang aral. Kaya nagdesisyon akong ipasadula ang aking karanasan. Uumpisahan kong magsalaysay noong magnobyo pa kami ni Nante. Iisang lugar ang pinapasukan namin noon, Ate Emmy. Bakit ba ayaw mong ihatid kita, Ami? Ayaw ko nga. Bakit ba? Ikaw naman. Parang hindi tayo magkasintahan sa ginagawa mong yan. Legal naman ako sa bahay nyo. Alam nila na ako ang kasintahan mo. Ang kulit mo naman, Nante.
Ayoko ngang magpahatid sa'yo. Ang tigas ng ulo mo. Alam mo bang parang hindi mo ako mahal sa ganyang ipinapakita mo? Ay, ang dami mong alam. Nakakainis ka na. Bakit ka kasi ganyan? Wala namang Ano ba masama. naman? Nakakainis. Diyan ka na nga. Ami, sandali lang. Huwag mo naman akong iwanan dito. Ami! Nakakainis. Napaka-arte. Ang daming alam. Nakakabwisit. Ano bang nangyayari sa'yo, Ami? Bakit nakasimangot ka? Bakit ba parating ako na lang ang nakikita nyo? Bakit naman ganyan ang ugali mo, Ami? Bakit naman ganyan ang trato mo sa amin? Ano bang problema mo? Ay nako, napakarami niyong alam. Huwag niyo na nga akong pansinin. Ako na lang ang palagi niyong nakikita. Nakakainis. Anak, noon pa man, sinasabi na namin na hindi maganda ang ugali mong yan. Pero hindi mo naman kami pinapakinggan. Nakakainis kasi kayo. Diyan na nga kayo. Ay, Ano ba naman yung anak natin? Nag-iisa na nga lang, ganyan pa ang ugali. oo nga. Bigla na lang sisimangot ng hindi mo alam kung ano ang dahilan. Intindihin na lang natin, wala naman tayong magagawa. Alangan namang kamuhian mo, ganyan na nga yung ugali niya. Oo nga. At isa pa, anak natin si Ami. Hindi natin dapat kainisan dahil sa ugali niya. Nante anak, pasensya ka na ha. Bakit po? Ayaw ni Aming lumabas sa kwarto niya. Sinabi ko nang narito ka, pero talagang ayaw niyang lumabas. Inaantok na raw. Ganon po ba? Yun ang sabi niya, Nante. Alam ba niyang dadating ka ngayon? Yan po ang pagkakamali ko. Dahil hindi ko po nasabing paparito ako. Gusto ko po kasi sana siyang sorpresahin. Ay, ano ba naman yan? Ikaw naman ngayon ang nasurpresa dahil ayaw kanyang harapin. Wala po tayong magagawa. Hindi bali po, magkikita na lang kami sa trabaho bukas. Ako na ang humihingi ng pasensya sa iyo, Nante. Pagpasensyahan mo na lang ang anak ko. Naiintindihan ko po. Wala po kayong dapat ipag-alala. Sige po, magpapaalam na ako. Magandang gabi po. Hindi mo man lang ako hinarap kagabi nung pumunta ako sa bahay niyo. Buti nga sa'yo. Bakit kasi basta-basta ka na lang pumupunta nang hindi ka nagsasabi? Ami, Alam mo namang nabibwisit ako sa ganyan. Kung may plano ka, sabihin mo muna. Hindi ganyan na kung may naisip ka, basta-basta mo na lang ginagawa. gusto nga kitang Ay sorpresahin. nako, ang dami mong alam. Ami, Basta ayoko ng ganun. Gaya nga ng sinabi ko, kung may plano ka, sabihin mo. Hindi ganun na kung may plano ka, basta-basta mo na lang gagawin. Ayoko ng ganun. Naintindihan mo?
Hindi ko alam kung anong itatawag ko sa ugali ko, Ate Emmy. Moody, irritable, o kung ano paman. Basta ang alam ko, kung ayaw ko, talagang ayoko kahit paano pa ako suyuin ni Nante. Ganyan man ang ugali ko, mabait pa rin si Nante. Pinapakitahan pa rin ako ng mabuti, inaalagaan at pinapasyalan sa bahay. Hanggang sa hiniling niyang magpakasal na kami. Malamang nasa good mood ako noon, kaya hindi siya nahirapang hikayatin ako, kaya pumayag ako sa alok niya. Ngayon at mag-asawa na kayo, ano ang plano nyo? Bago ko po sabihin ang plano ko, Inay, gusto ko munang malaman kung ano ang gusto ng anak nyo. Ayaw kong umalis dito sa bahay. Dito tayo titira, kasama sina Inay at Itay. Ami anak, baka naman may ibang plano si Nante kung saan kayo titira, lalo na at mag-asawa na kayo ngayon. Oo nga naman anak, kaya kailangan din nating pakinggan kung ano ang plano ng iyong asawa. Huwag po kayong mag-alala, Inay. Itay, gaya ng sinabi ko, kung ano pa ang gusto ni Ami, yun po ang masusunod. Oh, kita nyo Inay, Itay, walang problema sa kanya. Ami anak, Sigurado ka ba, Nante, na gusto mong tumira dito sa bahay namin? Hindi kalakihan ang bahay namin, anak. Nay, hindi naman po importante ang malaking bahay. Ang importante, kung natatawag po itong tahanan. Kasi, kahit gaano po kalaki ang bahay, kung hindi naman matatawag na tahanan, wala ring silbi. Ay, sa bagay, tama ka. Hindi ba? oo nga naman. Kung ganyan pala ang desisyon niyong pareho, aba yan ang masusunod. Dito kayo tumira sa bahay. Ami, pakikuha nga itong pinalengke ko. Hindi ko kasi pwedeng ipasok itong sapatos ko dahil madumi. Ami, kunin mo na ito. Akin na, anak. Ako na lang ang magdadala niyan sa kusina. Nay. Oh, akin na. Ako na ang magdadala niyan sa kusina. Sige po, Nay. Ano ka ba naman, Ami? Nandito ka na nga sa tabi ng pintong nakaupo. Hindi pa ikaw ang kumuha ng mga pinalengke ko. Pinabayaan mo pang si Inay ang kumuha at magdala sa kusina. Busy nga ako. Ano ka ba naman? Maano ba namang inabot mo lang ang pinalengke ko? At isa pa, sabi mo, busy ka. Ang dami mo namang sinasabi. Nakakabwisit ka na naman. Ami. Sinabi ko na nga busy ako. Ang dami mo pang satsat. Nakakainis ka na talaga. Mabuti naman anak. At nabigyan ako ng pagkakataong kausapin ka. Bakit po, Itay? Ano bang sasabihin nyo? Ami, hindi mo dapat pinapakitaan ng hindi maganda ang asawa mo. Ha? Anong masamang pinapakita ko ang sinasabi nyo? Huwag mong sabihing hindi mo alam ang ginagawa mo. Pwede ba, Ami? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Ay, naku, Itay. Huwag nga kung ano-ano ang sinasabi nyo. Totoo naman, hindi ba? Kami ng nanay mo ang apektado sa ginagawa mo sa asawa mo. Ha? Akala mo, hindi namin nakikita ang trato mo sa kanya? Hindi lang kumikibo ang asawa mo, pero alam naming nagdaramdam yun.
Bahala siya. Kung meron siyang hinanakit, wala akong pakialam. Ano ka ba naman, Ami? Ano bang klaseng pag-iisip ang meron ka? Pwede ba? Tigilan niyo na ang paninermon. Sinabi ko na nga, wala akong pakialam kung ano man ang nararamdaman ni Nante. Kung gusto niyang suluhin ang nararamdaman niya, bahala siya sa buhay niya. Pwede ba tayong mag-usap, Ami? Nag-uusap na nga tayo, hindi ba? Ami, parang awa mo na. Huwag naman sanang ganyan ang trato mo sa akin. Ano bang trato ang pinagsasabi mo, Nante? Iyang ganyang trato mo sa akin. Palagi mo akong sinisigawan, binubulyawan. Palagi kang nakasimangot. Parang lagi na lang akong may kasalanan sa'yo. Tumigil ka na nga dyan. Ang dami mo na namang sinasabi. Ami, hindi ko lang sinasabi, kundi napapansin ko ito sa'yo. Kaya parang awa mo na. Huwag mo naman akong pinapahiya. Wala naman akong ginagawang mali sa'yo. Sino bang nagsabing pinapahiya kita? Hindi pa ba pang papahiyang ginagawa mo? Basta na lang sinisigawan mo ako kung kailan mo gusto. Kahit nakaharap ang mga magulang mo. Lagi kang nakasimangot. Nahihiya na ako sa magulang mo dahil sa ganyang trato mo sa akin. Ay nako, ang dami mong alam. Ganito nga ang ugali ko. May magagawa ka pa ba? Kaya nga itinatama ko. Mas mabuti ng habang maaga, maituwid ko na ang ugali mo para hindi yan ang pag-ugatan ng hindi natin pagkakaunawaan. Ang dami mong alam. Kung hindi mo ako maintindihan, edi huwag. Nakakabwisit ka. Matulog na nga tayo. Gabi na. Hindi lang minsan, kundi napakaraming beses akong kinausap ng asawa ko, Ate Emmy, dahil sa hindi magandang pag-uugali ko. Kung feel ko ang sumimangot, basta ko na lang gagawin. Kung gusto kong magalit kay Nante, maski wala siyang ginagawang mali, kahit nakaharap ang aking mga magulang, basta na lang ako nagagalit sa kanya. Hindi ko na inisip kung ano ang mararamdaman niya. Basta ang alam ko, tama ang ginagawa ko. Hindi ko alam na sobra na pala ang hinanakit ng asawa ko. Nante, alam ko kung ano ang nararamdaman mo, anak. Palagi ka na lang nananahimik. Inay, Ginagawa namin ng itay mo ang lahat. Palagi naming pinagsasabihan si Ami. Pero ewan ko ba, bakit ayaw niyang magbago? sa totoo lang, Inay, napakabigat po ng kalooban ko. Halos 5 taon na kaming nagsasama ni Ami. Pero wala pa rin akong nakikitang pagbabago sa kanya. Nante, anak. Kayo po ang makapagsasabi kung naging masama akong asawa. Kayo ang nakakakita kung irresponsable akong asawa o hindi. Nante, anak. Alam namin ng itay mo kung ano ang mga nangyayari. Salamat, Nay. Kaya hindi naman niyo po siguro ako masisisi ngayon kung magdedesisyon na ako. Ha? Anong ibig mong sabihin, anak? Makinig po kayo. Sasabihin ko sa inyo kung anong plano ko, Inay.
At nasa inyo na kung may masasabi kayo. Pero gaya nga po ng sinabi ko, nakapagdesisyon na po ako. Oh, bakit may mga bag dito, Nante? Anong laman yan? Mga damit ko yan. Ha? Bakit nakalagay sa bag mong mga gamit mo? Bakit ka nakaimpake? Hinintay lang kitang dumating bago ako umalis. Aalis ka? Saan ka pupunta? Bakit ka aalis? Ami, kung hindi mo na ako kayang respetuhin bilang lalaki at bilang asawa mo, wala nang dahilan pa para magsama tayo. Ano? Gaya nga ng sinabi ko, hinintay lang kita. Nang sa gayon, makapagpaalam ako ng maayos sa iyo. Aalis na lang ako. Maghiwalay na tayo. Hindi lumalabas ng kwarto ang anak natin. Ay, 1 linggo na ang nakalipas mula noong umalis si Nante. 1 linggo na ring nalulungkot at hindi kumikibo si Ami. kasalanan naman niya kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Walang ibang sisisihin kung hindi siya. Ay, Ang sama naman kasi ng ugali ni Ami. Di napuno yung asawa niya. Ayun, umalis nang wala sa oras. pero malaki ang epekto ng pag-alis ni Nante kay Ami. Napakalungkot ng anak natin. Ang mabuti pa, kausapin mo ang anak mo. Pero bago ang lahat, pakinggan mo muna ang sasabihin ko. Hindi ko kayang mawala ang asawa ko sa akin, Itay. Mahal na mahal ko ang asawa ko. Mahal na mahal ko si Nante. Wala kang dapat sisihin, kundi ang sarili mo, Ami. Napakaraming beses ka naming kinausap ng inay mo. Ilang beses rin nagsumamo sa iyo ang asawa mo. Natratuhin mo siya ng maayos. Pero hindi ka nakinig. Itay. Anong nangyari? Napuno ang asawa mo at iniwan ka. Parang awan niyo na, Tay. Tulungan niyo ko. Gusto kong bumalik sa piling ko si Nante. Hindi ko kaya kung tuluyan na kaming maghiwalay. Pinapangako ko, magbabago na ako. Kita mo na. Pwede ka naman palang magbago pero hinintay mo pang ganito ang mangyari. Tulungan niyo ko, Itay. Kailangan ko ang asawa ko. O siya, gagawin namin ng inay mo ang lahat ng aming makakaya. Pero sana, tuparin mo rin ang pangako mo, anak. Magbago ka na ng tuluyan para maayos ang lahat sa inyo ng asawa mo.
Matapos kausapin ng mga magulang ko ang aking asawa, Ate Emmy, umuwi si Nante sa bahay at sobrang saya ko. Humingi ako ng tawad at nangakong magbabago na ako. Huwag lang niya akong iwang muli. Tinanggap ng asawa ko ang paghingi ko ng tawad at nagsimula kaming muli hanggang sa magkaroon kami ng anak. 2 taon na ang anak namin nang napag-usapan naming mangingibang bansa ako. Sa maniwala ka o hindi, Ate Emmy, kailan ko lang nalaman na binigyan lang pala ako ng leksyon ng aking asawang si Nante noong mga panahon na umalis siya dahil alam pala lahat ito ni Inay. Inaamin ko na medyo naghinanakit ako nang nalaman ko ang lahat, pero nangibabaw ang pangako ko sa aking asawa na magbabago na ako para sa aming dalawa at para na rin sa aming anak. Sa ngayon, maayos na ang pamilya namin ni Nante. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Ami. Ami, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Tama nga ang sinabi mo sa iyong sulat, nakapupulutan ito ng magandang aral. Hindi lang ikaw ang may ganyang ugali. Marami rin akong kakilala na ganyan ang ugali na hindi nagbago, kaya tuluyang nasira ang kanilang mga pamilya. Pero ikaw, pinili mo ang tamang desisyon. Kaya ngayon, masaya na ang inyong pamilya at nagkakaunawaan na kayong mag-asawa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan